May wait lang, may dadaang mangyan. Wait lang guys, may dadaang mangyan.
Wait lang guys, kulang yung aking tubig. Nag-iigib lang ako.
Shout out, Sislin. Thank you. Shout out, Sislin. Thank you. Carlo, thank you. Thank you, guys. Busy lang. Nagagawa akong paninda. Kulits, kulits. Paring J. Paring JR. Hoy, sis Jeneline, doon ka muna kay Ma'am Maria. Doon ka muna mag-focus kay Ma'am Maria. Maya-maya hanggang mamaya pa naman ako dito. Go na. Okay lang ako detach. Hi sa 21 million viewers ko dyan. Pa-like naman guys. Thank you. May ginagawa lang ako. Mamaya upo na ako dito. I love you. Busy ka? Alam ko pag treasurer, secretary, busy ka eh. Ano ka ba? Naiintindihan ko yung trabaho mo. I love you.
Shout out, George Step. Thank you for coming. Di kasi ako pwede mag-open ng mic. May bigla na lang ditong nagmumuray. May mga tambay pa kasi sa labas. Delikado, baka marinig ni Lolo. Bigla akong paluin. Oo, wala ako sa premiere. Sorry naman. Nag-asikaso kasi ako nung ano. Sorry!
Ang lamig na ngayon, no? Diyan sa inyo, Sis Jenaline, malamig ba? Ang lamig ng simoy ng hangin ngayon. Sige lang, sis. Huwag mo ako alalahanin dito. Gawin mo na yung mga gagawin mo dyan. Okay lang ako dito. Thank you.
Shout out sa aking 6 million viewers. Ayan. Pa-like naman guys. Thank you sa mga pagbisita nyo sa pagdaan. Thank you. Kulits, baka maubos na yung tawa at puso mo dyan.
Thank you naman sa mga naka-BG diyan. Thank you, guys.
Hanap ka ng mapagkakapirahan, sis. Dun ka sa may mga palaro. Go na. Hayaan mo lang ako dito.
Uy, shout out, Miss Amy Raja Pinay. Good evening po. Lagyan kita moderator. Uy, sis Kulits, ba't ka nandito? Naka-live ka, di ba, paring JR? Ano bang pag-uusapan natin, ha? Paring Joselito.
Di pa ako maka-open ng mic kasi may mga tambay pa sa labas. Mga naglalaro sila ng ML. Yung mga Mango Graham. Kita mo 'di ba lumulutang yung mangga tapos yung Graham crackers kaya Mango Graham. Kulits, nahihilo na ako dito sa bahay mo ha. Sis Janalyn, ito na. Tignan mo na ha. 1, 2, 3, go! Oh. 'Di ba nakalutang yung graham crackers tapos yung mangga. Kaya ang flavor niyan, mango graham. Kita mo? Natakam ka no? Ang daming mangga at saka graham. Papakita ko naman sa'yo kapag nabalot na siya o ano yung tsura. Mas nakakatakam tingnan mo. Oh, 'di ba? Daming laman yan. Ano yan eh? Oh, 'di ba? Mas nakakatakam pag nakabalot na. Magawa ka nito dyan sa inyo. 'Di ba may rep ka naman?
Gawa ka ng ganito, tuturuan kita. Gawa kang ganito dyan sa inyo, sis. Daming bata dyan, di ba? Tapatan mo yung tindahan niyo dyan. Oh, ayan, sakto. Sige, tuturuan kita kung paano. Ay, may video ako diyan kung paano. Sisend ko sa'yo. Nandiyan sa upload ko na video. Pagka kailangan mo i-full details na, nagpapabayad na ako niyan. Paano? Okay ka na? Isesend ko na lang sa'yo yung video o kailangan mo pa nung gumastos?
Sayang ref ko, umaanda puro tubig laman. Kaya nga, gawa ka yelo, ice candy. Di ka naman konsensyahin yan. Hindi. Ba't ako makukonsensya? Gipit na gipit ako ngayon, sis. Oo nga. Isisend ko sa'yo kung ano mga ingredients. Tapos isisend ko sa'yo yung video kung paano gagawin. Oh, di ba? Ayan, ito yung sukatan ko. Yung tangkad ng baso, kahaba yung, ganyan kadami yung ice candy gagawin mo. Ganon. Pakita ko sa'yo. Pero hindi punong-puno ha, kasi malulugi ka na yan. Ayan, ganyan. Oh, hindi siya sagad doon sa dulo. Ayan, ganyan. May baso ka bang ganito? Mataas. Mamaya, pag di pa ako antok, sisend ko sa'yo yung ingredients. Pag naantok na ako, pagkatas ko dito, bukas ko isisend, ha? Mura mangga dyan sa inyo. Mangga ng Pangasinan, masarap. Unano ba? Pagpatungin mo na lang. 120. Oh, mura ang mangga dyan sa inyo. Dito, 140, 160, 140, 160.
Ang gusto ko pa namang mangga, yung Davao. Yung Pangasinan, mas tamis din ah. Hanggang Pangasinan. Sayang mag-1 hour na. Parang din. Oh, tingnan mo. Ikot-ikot yan, oh. Oh, kita mo? Oh, ikot-ikot lang. Ayan, oh. Oh. Kanina pa yan. I-ano mo lang yung wifi mo. I-off mo muna yung wifi mo sa cellphone mo, tapos i-on mo ulit. Baka kailangan lang i-refresh. Gandang dilaw. Kaya nga, ang ganda-ganda, ayaw magpakita. Tayo nga na mukhang ano. Ayun oh, bungad na bungad pa yung mukha. Sa ganda. Pag-take to pa, magte-take to daw siya. Sige. Mag-relive ka na, i-refresh mo muna yung cellphone mo. Palmukha. Hindi, ikot-ikot pa rin. Di ko ma-end. Naghang. Ayan na naman. Naghang na naman. Ay, wag mo nang i-end. Hintayin mo na lang mag-okay siya. Wag mo nang i-end. Antayin mo na siyang mag-okay. Mananawa din yan si Aling Luding. Paano malulobat? Nagla-live yan, nakasaksak ang cellphone. Nag-end na ba? Back lang ako. Hindi.
Ganun pa rin, ikot-ikot pa din. Puro ka kasi hugot. Naumay niya yata si Lolo, kahuhugot mo kulit. Sobrang liit. Pakak! Na-end mo na ba? Hindi naman nag-end eh. Hindi ko pa na-end. Ayan. Siya, hayaan mo na lang siya. Mag-e-end na lang ng kusa yan pag napagod. Pag napagod yung battery mo, mag-e-end na lang yan. Erase ko na. Oh, bakit mo erase na naman? Sayang. Uy, sayang ha. Yung 30 minutes yata niyan, okay naman eh. Diyan na rin tansyahin mo, oh. Yung ano ko ganito kahaba, oh. Oh, di ba? Ganito kahaba yung walang laman. Halos kalahati yata. 3/4.
Naka 2 hours. Kayo nga, no? Oo nga. Matulog na kayo. Matulog ka na, sis. Tatapusin ko lang to. Konti na lang to. Ang sarap ng ice candy mo. Weh! Bibili ka? O, bili na. Pero masarap talaga to. Kanina, nagdala ako sa school kanina, 45 pieces. O, boss, kulang pa. Wala pa si Ma'am Nene kay Sir Sandy. Busy ata yan. Oo, busy yun. Kasi kung hindi yun busy, nakasilip na yun dyan. Ang bilis tumigas na ginawa. Oo. Eto, bukas matigas na to. Gawa ka nito, sis. Try ka muna isang timpla. Budgetan mo na mga 250. Isang timpla. That song, I know that takes me now. Kailan ko talaga eh. Pag-relive na pala si Kulits. Ay, okay. Wala pa si Ma'am on the list. Ilang Graham yan, sis? Isang balot, isang ganito. Isang timpla, isang balot na Graham. Tapos, yung mangga, pwede na yung isang malaking malaki. Ang gamit ko kasing mangga, yung yung Davao. 'Di ba yung Davao mapipintog, maraming laman. Ayun, isang malaki nun, kasya na sa isang timpla. Pero budgetan mo lang. Ang gawa ko kasi niyan dati, isang timpla, ang budget ko niyan sa mangga, sa 50 pesos lang. Halagang 50 pesos.
Eh na, nagyayaya na si nanay. Nasaan kaya yun? Nasa ibang bansa pala yun. Nagyayaya si nanay, sis, punta ka na. Baka magpapalaro. Huwag mo sabihin live ako pag mumultahin natin si nanay. Ay, nako, marites. Marites. Pag mumultahin sana natin si nanay. Naunahan ka na. Bilangan natin. Naghahanap buhay na naman pala yun. Busy daw siya cooking. Ah. Oh. Marami pa naman laman yung ref ko, kaya lang kailangan ko mag-stop kasi baka biglang mag-choke yung isang sinusuplayan ko 100 pieces kinukuha lang. Sino gumagawa ng picture ng Tim? Si Ate Kay Mahalan. Ay, aling Tim? GC natin? Bago? Bakit? Bakit? Maganda? Oh yeah. Si Kulits gumawa niyan. Ang galing mag-edit niyan eh. Bungad pa. Kasi yung unang picture, baka malito tayo dun sa kabila. Ang ganda ba? Sabi ng pamangkin ko, ano yan? Mukha? Sabihin mo yan kamo ang mukha ng putragis. Ayun na si nanay. Nay, multa ka. Late ka. Magmumulta ka ngayon, nay. Late ka. May una pa doon, di ba? Ginala yung face ni nanay. Hindi ko yun nakita. Di pa ako tapos ay, sige na eh. Go ka lang dyan. Pinapalayas ko na nga itong dalawa eh. Baka may mga palaro eh katambay dito.
Ilista lang, may kape ako doon later, imulta ko dito. Sabi ko na eh, naghahanap buhay na naman yan eh. Huwag mo palayasin. Yung unang mukha ni Ma'am Nene, kita lang dalawang mata. Magugulat ka. Live din kaya si Kulits na eh. Nakadalawang live na siya. Ayan o, gandang-gandang babae. Makulit talaga eh. Sino? Eh baka inaanto ka na, sis Jenaline. Magora ka na doon kay paring Joselito. Yung amo ko nandito din, kaya kailangan ko na din matapos. Ha? And na ako, take 3 ako. Ha? Bakit? Bakit take 3? Okay naman na, hindi naman loading. Humugot na naman si Kuya. Talagang title. Matry din nga yan. Mag-title ako ng hugot. Utak ko loading. Bakit ka nandiyan, Kulits? Eh, may bisita ka doon, no? Nandun si Kuya Au. Ay, wala na yata. Lumayas na yata. Sana si Winsky. Dati pag nag-open ka ng live, nangunguna yun. Ngayon, nandito siguro yan. Wala. Si Rainbow nandun naman. Si Winsky, wala, Hindi na ba masyadong, si Winsky? Active. Di na. Bumalik na. Busted. Oo, nandito nga siya kanina. Hindi, di ba pagbungad pa lang ng LS mo, nandun na siya naka-shout out agad siya.
Binasted mo na pala yan. Pala yan. Di-active. Binasted mo na pala. Ayaw na nga mag-comment. Nasaktan. Shout out ko nga dito sa bahay mo. Ang daming sinasaktan ni Colette. Kawawa naman ang mga animal. Umalis na sila. Ayaw mag-stay na ka. Tago yung mga. Kaya nga, ayaw mo lumabas eh. Isang beses magpakita ka. Tingnan mo, ang daming tatambay niyan sa'yo. Maniwala ka sa akin. Sa dami mong iniikutan. Sinaktan nila ako. Sinaktan. Bumawi ka lang ba? Pakita ka na kasi. Babalik yung mga yan. Tingnan mo. Uy, 41 na. Malapit na ako mag 3 hours. 3 hours ka lang to. Pero kung inaantok na kayo, matulog na kayong dalawa. Open cam na. Di nyo makita. Focus na. Dapat matagal. Open cam kayo. Saglitan lang. Eh, dito ako nakatingin sa sukatan ko. Mag-open cam ka na dali, oh. Babantayan ko. Mag-open cam ka na dali. Open cam ka na nga ni. Para makita ka na namin nga ni. Bukas, ang i-title mo. Wala, hindi ka naman nakikita eh. Bukas ang i-title mo. Mag-open cam ka na. Hindi open mic. Open cam. Maraming papasok niya. Di ba yung ibang title na sa kantahan nag-open mic? Sa'yo, open cam.
Tama, maraming papasok yun sa yung Marites. Wala man nga ni. O yung tatlong kulits na nakangisi. Ito lang nakikita ko dito. Naka-freeze yung tatay. Kailangan mo yatang i-remove muna yung picture mo bago ka makita. Sige nga, isa pa nga. Ando na Ma'am Nene kay Sir Sandy. Makatulog na ako mga ganyan. Pag-reveal ni Chris Rose. Tulog na sis Janalyn. Matulog ka na. Lapit na rin ako mag-end. At sapat na yung 2 hours na nakatambay ka dyan. Thank you so much sa pagtsatsaga. Amaya or bukas kayo sa sensei yung ano. Ayan, lit. Saan ba? Wala kaya? Ay, ayan pala. Ayan title ko pala. Kala ko nagpakita ka na eh. Ay, ano yung pinagbubura mo? Di ko magawa na yung magpa-membership na. Paano ba kasi yun? Laantok na ako. Pero yung, di ba kay Ate Janet mo trinay kahapon? Nung pumunta ka doon, may ano ka na, may membership, ano ka na, badge. Police. I'm trusting you for all of my life. To live my life for myself. Kagabi, na-try ko kay Ate Janet itong account na pa-member ko. Kaya nga, di ba, kanina nag-live siya, nandun ka. Meron ka ng member, badge. Kasi kung wala, baka hindi naman pumasok. Ay, ayan ang pinamember mo, si Paring J. Si Paring J ang pinamember mo. Ay, di ka, nagawa mo nga. Ba't di mo na naulit?
Ba't di mo na naulit ngayon? Baka meron kang hindi nagawang instruction ba? Nakailang try na ako, pati palipad ayaw. Wait lang, may kukunin lang ako. I wanna be free. Di ba merong doon, yung PayPal? Ba't di ka na lang mag-download ng PayPal? Tapos doon mo lagyan ng Ay, kailangan din pala ng ID doon. Kailangan din pala ng ID pag ka-download ng PayPal. Sa Facebook ko kasi yun ang gamit ko, PayPal. Inis nga si Mets May $64 na ako, ayaw pa ibigay Dati naman, 25, naka-withdraw na ako dyan. Marami ka pa babalutin? Medyo. Tulog ka na sis, okay na. Mag-end na ako maya-maya. 8 minutes na lang. Matulog ka na. Huwag mo na ako antayin. Mamaya pa ako dito. Hayaan niya na ako dito. Uy, Kulits, okay na. 3 hours, halos 3 hours yun na ako binantayan Kulits, yung account mo, doon mo na i-video sa'yo. Para madagdagan yung views mo. Patingin nga ulit. Ay, wag titignan mo. Yung babalutin ko pa o yung nabalot ko na? Anong titignan mo? Yung babalutin ko pa o yung nabalot ko na? Ito na. Tingnan mo na. Tignan mong mabuti. Ito na. Nandiyan ka pa ba? Tada! Dapat may ganito kang sandok sis. Mas maganda siyang gamitin. Mas mabilis. Diba? Isang gano'n lang. Ganyan. Tapos yung binalot ko. Ayan.
Hmm. Dami na, di ba? Dami na. Tapos, ito yung, ayan, yung nagbabalot. Ito. Nakita mo na. Sige na, pwede ka nang matulog. Marami pa to, mga ano pa to. 50 pieces pa to. 60, ganun. Tulog na, tulog ka na. Nawala na yung mga viewers ni Kulits. Yung mga avid fan niya nawala na. Matulog ka na, matulog ka na. Malaki pala to ba yan? Oo. Kalahati. Alam mo bang hindi ako marunong dati gumawa nito? Tapos nung mag-resign ako sa trabaho, dito na lang ako sa bahay. Nanood ako ng YouTube. Ayun. Ang daming tutorial kung ano-anong mga paano gagawin. Pero ito yung napili ko. Yung hindi niluluto. Purong gatas lang, hindi niluluto. Kasi pag niluto pa, mas matrabaho para sa akin. Magluluto ka pa. Tapos, palalamigin mo pa bago balutin. Tapos, hindi ko gusto yung lasa ng ganun, yung may cornstarch. Eto, purong gatas lang to, sis. Pangit naman talaga may cornstarch. O, di ba? May ibang lasa. Ito, maganda rin to kasi hindi din siya tulad nung, di ba yung ibang ice candy kapag sinipsip mo, naiiwan yung yellow sa naiiwan yung yellow sa plastic, nauubos yung flavor. Ito hindi, malambot siya. Tapos, basta masarap talaga. Si Sis Nori May nga, tinuruan ko yun eh. Ewan ko, hindi naman yata gumawa. Shout out po, Ferdinand de la Merced. Ano? De la Merced. Shout out po kay paring Norman Mangusin. Di Calibre. Shout out. Shout out, paring Norman. Sino ba yan? Taga saan po ba si paring Norman?
Ayun o. Yun ang mas mabilis. Ayun nakasaksak. Boy, boy. Oo, gusto ko yung gano'n na pag kinain, malambot siya. Oo, ito ganito yan sis. Tapos ayan yung tagakain ko ng tubo ko. Ayan o. O, kita mo, nandudukot na naman. Ayan ang tagakain ng tubo. Bawas na lang ang sabawan. Matatawa ka nga dyan eh. Pag naiiwan yan dito sa baba, di ba? Aakyat na kami. Pag gabi na, aakyat na kami. Siya na lang dito sa baba. Kinabukasan, makikita mo dun sa labas ng bintana. Ang daming balat ng ice candy, ng graham bar. Minumukbang yung paninda ko. Lagi kong nakikita yung ebidensya eh. Kung hindi yung benta ang kukunin, yung paninda ko ang kakainin. Kaya hindi ako yung mayaman eh. Taga Isabela po, si Paring Norman. Shout out po sa mga taga Isabela dyan. Paring Norman, good evening. Shout out. Si Paring Norman. Makikita mo talaga yan kasi di naman pwede kainin yung balat. Oo nga naman. Pero hindi siya marunong magtago. 'Di ba? Andun lang sa pag tinapon niya sa bintana, shoot siya dun sa mga halaman ko. Kaya kitang-kita mo yung ebidensya. Oy, matulog ka na. Bukas na tayo magchismisan. Matulog ka na, matulog ka na. Nasaan na si Kulits? Inaabangan ko mag-open cam eh. Kahit ako, kung hindi lang bawal magsunog-sunog, susunugin ko yung balot niyan para walang ebidensya. Balot pati, balot. Hindi, tamad lang kasi siya sis. Tamad siyang tumayo para itapon sa basurahan. Eh, basurahan naman dun sa may ano eh. Sa may labas. Magpansit ka. Wow. Kakaingit ko naman.
Ito wala nang makakain. Ay, may ano pa pala ako. Di ba sabi ko si Jenalyn, magmumunggo ako kanina. Dumating yung asawa ko. Nagpritong talapia na lang ako, tapos naggisa ako nung yung sayote, ginisa ko sa kamatis. Masarap din pala. Ginisa ko sa kamatis. At para lang siyang upo. Tapos may pritong isda. Masarap din. Nagluto ka munggo. Hindi nga. Bukas na. Dumating kasi yung aking kumpare. Sinipag akong bumaba kasi may sasakyan, may motor. Di bumili na lang kaming isda. Tapos naggisa akong sayote. Asad na yung hapunan namin. Tapos yung binili kong tilapia, 4 na piraso, malalaki. Halagang 200 pesos. Ngayon, yung part ng buntot, pinirito ko. Yung sa ulo, pinaksiw ko. Yun ang ulam nila bukas. Paring JR, gusto mo ulam? Lagyan ng hipon. Mahal-mahal ang hipon. Ang mahal ng hipon. Sabagay, minsan dito, 100 pesos. Mga 8 pieces na yun. Yung malalaki naman yun. Kaya lang, kay JM lang yun. Mahilig yung bunso ko sa sa crab. Yan, sa hipon. Sa egg. Yan, ulam namin nakaraan sayote, may hipon, tapos gumawa ako Shanghai. Yun yung hinuhulaan mo kung ano yun. Yun ba yun? Kaya pala, yung pagtatadtad mo parang papaya eh. Hindi ko naisip yun yung sayote. Hipon lang na panggulay. Yung maliliit. Hibi tao sabi ko lang. Sana all, may pansit canton. Carrots yung tinatadtad ko para sa Shanghai. Hinulaan ko, sabi ko parang matigas tinatadtad nito. Kala ko papaya. Tama yung hula ko Patatas at carrots. Diba mag 1 hour na ako. Mag-end na ako. Andun nga siya. Sino? Papaya pag nagtitinola. Kami dito, bihira kaming gumamit ng papaya sa tinola. Sayote ang malimit namin gamitin. Sinong nandito? Nandito nga. Sabi sa'yo, hindi ganyan matitiis eh. Wala kang hula sa karga. Wala ba? Naisip ko na pala yun, di ko lang na-type. Sayang, panalo pala sana ako.
Lumitaw ka na kasi kusis. Kulit, lumitaw ka na. Nakaabang kami rito. Eh, sis Jeneline, 12 na. Matulog ka na. Matulog ka na. Yung background music. Oo nga. Ano ba yun? Pinagawa mo ba yun, Kulits? Ang galing ng background music mo eh. Mystery? Ayan, nag-ikot ka na naman. Bakit may music? Nag-ikot-ikot ka na naman. Pinagawa ba niya yun? Sariling kanta ba niya yun? Ano na rin yata to si Kulits eh. Songwriter. Tapos siya pa ang producer. Di ba? Talented. Tinamaan niya to si Wensky sa music mo, Kulits ah. Music. Uy, naka 3 hours na pala ako. Uy, sis Jeneline, lumayas ka na dyan. Naka 3 hours na pala ako. Malapit na ako matapos. Tapusin ko lang to. Sayang eh. Oo nga, loading. Ay, okay na. Wala na. Okay na. Hindi na loading. Nag-enjoy na tayo sa pagmamarites. O, naka 3 hours and 11 minutes na ako. Nag-loading. Pati si Winsky nahihila na. Wala na. Hindi na siya loading. Sino pinalalayas mo? Ako ba? Narinig ba niya boses ko? Pakakala niya si Kulits yung nagsasalita. Sis Jeneline pinapalayas ko, hindi ikaw. Matampuhin naman to si Wensky. Ay, nako. Nabuang na good. Ay. Mads Galos. Ayan. Sino yung kulit? Si Mads Galos. Nagtampo naman agad si Wensky.
Naalala ko yun sa live mo. Kanton ko di masalang-salang. Oo nga, naalala ko din yan sa live mo. Naalala ko din yan sa live mo eh. Tapos biglang salubong yung kilay mo, no? Taray! Hindi na, nag-comment siya. Sabi niya siguro, ang taray naman ng tao dito. Ayan. Kapasok lang yun agad ang sasabihin. No. Sako po yan. Ayan. Natuloy yung gripo ko. Wait lang. Sakit na bibig pa. Ika-ika na ako maglakad. Kilala nyo yan. Jenaline, ikaw yan. Ewan ko dyan. Alala ko pa si Nancy. Pala kayo, alalahanin niyo yan. Nakailang minutes ka na kulit? 1 hour ka na ba agad? Open mo lang ng part 2. Pinsan, sino yan? Na, ay malapit ka na. 1 hour ka lang ba? Di ka ba magmamagdamag?
Saan ko ba yun nakita dati? Kasi nakita ko na dati yung profile niya yan eh. Di ba yan yung nag-huy din sa'yo, Sis Jenaline? Di ba siya yan? Hoy, anong ginagawa mo? Sabi. Di ba yan? Lalaki ba yan? Baka ninja lang yan. Kilala natin pero ninja lang yung gamit. Titrip ba? Kaya nga, kilala ka niya. 93 lang yan. Pansinin mo, dagdag views yan. Dagdag watch hours na yan. Pansinin mo. Hala, nagugutom din ako. Lutuin mo na yung kanton mo, Kulits. Nagugutom na rin ako. Matatawa na naman ako dun sa kabilang barangay. Shh! Matulog na kayo. I-end ko na to. So, 30 minutes ko na lang. Para naka 3 hours and 30 minutes. 3 hours and 30 minutes ako. May silent marites na naman sa kabila. Sis Jenaline, matulog ka na. Okay na ako, mag-end na ako mamaya. Go na, matulog ka na. Tabihan mo na si paring Joselito.
Puyat ka ng puyat. Matulog ka na. Lakad na doon. Kiparing Joselito. Makikimarites ako dito sa kabilang barangay. Doon siya na sa kwarto natutulog mag-isa. Dito kami sa labas. Di kami magkatabi. Matulog nun. Ay, kaya naman pala. Kaya naman pala eh. Paano ka magkaka-baby niyan? Pamangkin mo yung katabi mo. Tulog ka na. Patayin mo na yung wifi mo. I-off mo na yung wifi mo. Matulog ka na. Alas 12 na oh. Walang mabubuong baby niyan. Layo pala ng tulugan mo. Panay nga, labas niya gising pa daw ako. Tulog ka na kasi. Iwanan mo na ako. Mag-i-end na rin ako. Kaunti na lang to. Promise. Gusto mo makita? Kaunti na lang to. Ilaw lang yung mangga ko. Luto ako kanton. Ay, nagdadrama sa kabila. Natatawa kasi ako. Nadidinig niya. Pagbigyan mo na kasi. Lakad na. Paano ka magkaka-junior niyan? Go na. Lakad na. Patayin mo na yung wifi mo. Wag mo na antayin to kasi tignan mo, kakaunti na lang. Kakaunti na lang, di ba? Ayan na lang. Wag mo nang antayin tapusin to. Matulog ka na. Lakad na doon. Patayin mo na yung wifi mo. Lakad. Uy. Daming nag-notif na ka-live. Sino? Lakas ng hangin. Hating gabi na eh. Mamamasyal ka pa? Dami, lakas ng hangin. Uy, luto na yung pancit niya. Sana all. Yan, matulog, abutin, umaga yan. Kung ako niyan, di ko nababalutin yan, kainin ko na. Ito na nga lang yung tubo. Kakainin mo pa, di wala na. Sana.
Ito na yung pinakatubo ko, yung natira na to. Tapos kakainin, ay, wala na tayong kita niyan. Ayan, naka-30 na ako. 3 hours and 30 minutes. Mag-e-end na ako para matulog na to si... Ay, nandiyan si nanay. Sana may oras din ako mag-edit ng thumbnail. Madali lang kaya yan, ay. Send ko sa'yo na yung ginagamit kong apps. Madali lang naman siya. Andiyan, nanay mo. Uy, kaya nga. Nay, mag-e-end na sana ako kasi pinapatulog ko na si Sis Jenaline. Kasi naka 3 hours na ako. Tapos, patapos na rin ako dito. Ayaw pa kasi matulog eh. Sinusundo na ni Joselito eh. Mamaya yung kumpare ko naman yung pupunta dito. Gagalit din yung pag gantong oras gising pa kami. Naghuhugas na ako ng plato tapos nito wala na akong gagawin. Pag-play na ako hanggang umaga. Mag-ikot ka na eh. Mag-iikot ka na naman ay. Dami doon naka-live na yan. Para pagising namin ay, paldo ka na naman. Pagising namin, mayaman na naman tayo. Mag-end na rin ako. Mag-end na tayo. May mag-end na kami ako. Ayaw ni Sis Jenaline umalis eh. Matulog na sabi. Safety na pang kape at pandihal ka daw. Kaya may blessing na naman ata si nanay na natanggap pa. Sis Jenaline, papakita ko sa iyo yung nagawa ko. Tama, dami. Papa, oh. Diba? Bali, isa't kalahating timpla yan. Magpakita ka na sa white. Kaya nga, nay.
Kanina pa ako nag-aabang dito, oh. Ayaw niyang lumabas. Daming viewers yan pag yan nagpakita. Nice, siya ka na pag nagpakita na si Mr. Yan. Sige ka, matutulad ka kay Sis Jenalyn, 10 years pa bago mamoni, sabi niya. Oo nga, mysterious nga eh. Ang kulits mo talaga. Kaya nga mysterious eh. Paano yung magpapakita eh, mysterious nga. Kulits mo talaga. Ayan, magpo-40 na naman. Mapo 4 hours ko to. Napuyat na si Sis Jenalyn sa akin. Di naman ako nagre-reklamo. Oo nga pala. Sorry naman. Nag-aalala kasi ako. Pag bukas may eyebag ka, ako ang may kasalanan. Pinuyat kita. Yan ka na lang matatagin. Para... Jenalyn, kadalawang LS ka. Ilang hours yun lahat? Di naman nawawala high bags ko. O di, ipo 4 hours na natin to. Ayaw niya pang umalis. Joke lang. Nahilik na yung aking ampon dito. Nakikimarites ako doon sa kabilang barangay. Minsan, may dalawang puso nagsumpaan. 4 hours yun, sis. Baka may isang flavor ka pang balutin dyan. Wala na.
Nauna na yung Magnum ko. Yung Magnum sis, medyo matrabaho yun gawin. Pero, yun ang number 1 favorite na mga bata. Magnum. Ito lang ang chocolate nun. Ayan. Ay, baliktad ba? Ayan. Ayan lang yung chocolate nun. Nakita mo ba? Sabi nung isang estudyante, yung mga 2 days, 2 days ko nagtinda sa school. Sabi nung isang estudyante, ate, ang sarap ng Magnum mo, ang sarap ng chocolate. Sabi ko, imported chocolate yan. Imported chocolate yan. Ito lang yun. Ayan. Kita mo yan. Sabi ko, galing pa ibang bansa ang chocolate niyan. Naniwala yung bata eh. Sabi niya, madaming chocolate yung ice candy mo. Ang sarap. Eh, syempre, imported chocolate niyan. Yan ang sikreto dyan. Sarap naman kasi siya pag nasa ano na. Oo, yan. Kasi ang isang ganito, ayan, nakasya na yan sa pang 10 pesos mong ice candy. Kapalit ng Goya. Sarap naman talaga to, no? Mas gusto ko to kaysa dun kay Choco Choco. Tsaka mas mahal si Choco Choco. Ano tela ba? Kala ko Goya eh. Kailas Gaming and Music World. Hello po. Ice candy. Yes, ice candy po. Ice candy. Small size. Ay, ayan, tag 5 oh. Ang liit. Magkano price nyo, ate, sa ice candy? 10 pesos po. Pero gumagawa akong tag 5 kasi may mga bata dito sa amin na 5 lang ang pera. Nakakaawa naman pag gusto ng ice candy, kulang ang kanilang pera. Ito 10. Ganyan kalaki yung 10. 10 pesos. Ito yung 5 pesos. Maliit ang plastic nito kumpara dito. Yung pamangkin ng asawa ko may padalang bagahe.
Ba, may mga kulit ginagawa ko pag nagluluto ako, champorado yun nilalagay. Sosyalin ka naman. Namimiss ko na gumawa yan. Way back 2000, sa halagang piso noon ang gatas na Alaska, 10 pesos per 250 grams. Pero ngayon, sobrang mahal na po. Wala nang tag-pisong ice candy ngayon. Ano ba to? Madam, sir? Wala na pong ano ngayon, tag-pisong ice candy. Hindi po. Purong gatas po itong gawa ko. Purong gatas lang po siya. Walang cornstarch kasi ayoko magluto. Tsaka iba po yung lasa kapag ano. Papakita ko po sa inyo yung nagawa ko na. Ito na po siya. Ayan. Mango Graham flavor. Ayan na po siya. Diba? Ayan siya. Depende po yan sa tubig kasi pag nag-ice, hindi rough texture. Mas gusto ko po yung ganito eh. Ito, hindi naman to yung ano, matigas na. Malambot din po siya para din siyang ice cream. Kasi purong gatas po siya. Hindi ko pa na-try yung may cornstarch. Malapit ka na pala mag-1 point. Malapit ka na pala mag 1K. Sino? Si ano. Ay, wala ka palang damit. Sorry naman. Lagyan po kitang moderator. Ayan. Thank you po sa pagpunta. Wala na po ba kayo sa Pinas? Hindi na kayo nagawa ng ganito. Summer na ulit, kaya nagawa na ulit ng marami. Tapos ka na po, Nay? Nauna ka pa sa akin mag-end kulit. 4 hours ko na to. 12 minutes na lang. Salamat po, ate. Thank you din po sa pagpunta. Dati, ang ice candy na tag-piso, yung ano lang, mga juice flavor lang, di ba? Mga tang flavor. Pero masaya na ako noon dati pag nakabili ako ng ganun.
Naalala ko po, nung nagtitinda ako niyan, marami pa yung avocado, pero gusto ng buyer ay langka flavor. Binigyan ko siya ng avocado. Dahilan ko po, para maubos yung stock. Mula noon, di na siya bumibili sa akin. Paano bibili? Nangingialam ka sa flavor na gusto. Hindi mo binibigay yung gusto niyang bilhin. Yung gusto niyang flavor. Ako, marami din akong flavor. Bali, ilang flavor na ba ginagawa ko? 4. 4 na flavor. Cookies and cream, magnum, ito mango cream, tapos fruit salad. Nag-end ka na, paring Jaya. Oo, nag-end na siya. Naunahan niya pa ako. Nasaan ka po ngayon? Sino ngayon? Kailas Gaming. Nasaan ka po ngayon? Natatawa ako, ate, kasi pumunta yung magulang sa akin at nagsumbong sa mama ko dahil dyan. Pero ang ending, pinagalitan ako. Iyak yung bata. Gusto niya ng langka, binigay mo avocado. Ikaw ba naman? Bakit di mo na kayang tumagal? Ang saya nga, may kakwentuhan ka dun eh. I'm from Iloilo po, ate. Nice to see your live. Ay, thank you naman. Napadaan ka dito sa live ko. Taga Iloilo ka pala. Ay, ayun si nanay, oh. Ilonggo. Si Nene Days. Nagkababayan kayo, oh. Sabi na sis Jella, huwag kang magpupuyat, maaga kang makakawala. Kanina ko pa nga yung pinatutulog. Ayaw pa. Asa na si nanay? Kababayan pala yan ni nanay, Ilonggo. Ilonggo, gid. Nay, kababayan mo pala yan, oh. Yan. Hindi ko na maintindihan yung salita niya yan. Kaila saan? Ano? Kaila saan? Ano daw yun? Kaila saan? Taga saan? Saan sa Iloilo? Lapas po, ate Nene. Oh, nagtagpo na yung dalawang Ilonggo. Punta ka dyan, i-go to channel mo yan si Nanay Nene. Masaya dyan tumambay pag naka-live yan. Marami kang matututunan pag naka-live yan. At hindi ka malulungkot pag naka-live yan. I-go to channel mo yan si Nanay. Ay, Sir Nasdi, good evening. Shout out Sir Nasdi, thank you. Asan ka sa Iloilo, Arinene? Ano sabi nga nun? babasahin ko yung ano na, yung usapan niyo. Shout out po Sir Nasty from Sis Jenaline. Sis Jenaline, matulog ka na.
Maaga kang mawawala. Ang kulambo. Ay, magtatakid pa pala akong kulambo. Wait lang, tapos na ako. Magtatakid pa pala akong kulambo. Sir Nasdi, thank you po. Tapos na ako. Natapos din. May tira pa ako. Ikaw na magkabit. Oo nga, may ginagawa pa ako para enjoy. Ikaw na magkabit. Modario Ana Rose Village. Yes po, Ate Nene. Lapitan na ilang gali. Wow. May bisita kasi, pamangking ko. Despedida. Ay, wow, nasa party si Sir. Nasa party si Sir Nasdi. Siman. Uy, wow, Siman. Yes. Oh, magkapit bahay kayo, Nay? Magkapit barangay? Lapitan, Nay. Gilang gali. Wow. Oh, sabi magkalapit lang daw kayo. Ay, single, sir. Kapit bisig. Kapit kamay. Kapit bahay. Si Naomi, tuwan-tuwa ako pag nagsasalita yun ng salita nyo na eh. Paalis na sa Monday, unang sampa pa lang. Ah, okay po. Enjoy sa party, sir. Anong oras na ba? 12:40. Enjoy ka po dyan, sir. Isang sakay ate papunta sa kanila, Tinene. Si Sir Nasdi ay ang single. Kapito ko. Makikita niyo yung aking ampon tulog na. Magmarites lang kayo dyan. Maglalagay lang ako ng ice candy sa rep. Pero malapit na ako mag 4 hours to. Diba? Punong-puno. Diba akong paglagyan ng maliliit. Ilang piraso kaya? 4. 8. 12. 14.
Ay, puti ka. $107. Ano daw yun? Flavor. Sa Cernas DDI. Wow, sa Canada sila. 10 sila andito inuman. Flavors namin dati langka, avocado juice, kape, choco, melon, guyabano. Grabe, hindi ko pa natikman yung mga flavor eh. Yung langka, yung kape, guyabano. Hindi ko pa mga natry yan ah. Mabenta yan kapag malapit ka sa school. Opo, Sir Nasdi, nagdadala ako sa school. Yung bunso ko po kasi ay kinder. Ngayon, ang pasok niya ay 2.5 hours. Inaantay ko na siya sa school. Ayun, nagdadala ako na. Kakaubos ako ng 45 pieces sa isang araw. O, diba? 2.5 hours lang ako dun. Habang nagmamarites kami nung mga kasama ko, kumikita ako. Pag uwi ko, may pambili na akong ulam. Avocado flavor ba yung ginawa mo? Hindi po. Mango Graham. Di siya magastos sa kuryente. Unlike sa ice. Di siya magastos. Maganda yan sa business. Makakaipon ka pambayad sa kuryente niyan. Na-try na namin yan sa probinsya. Opo, sir. Tsaka dito na rin ako nakuha ng allowance kapag bitin allowance namin. Buko flavor masarap, damihan mo ng mahal kasi ang buko dito, sir eh. Ang buko dito sa amin ay 35 ang isang piraso. Parang ice cream ang lasa. Matalina. Mana sa nanay. Try nyo po ate na gawing flavors yan. Pwede din fruit salad flavor. Yan, may fruit salad din po ako. Pero, ang gamit ko ay yung today's. Yan ang ginagamit ko, sir. Nako. Mas mahal dito buko 60 sa. Oh, grabe, no? Kala ko mas mahal na dito sa amin. Yung ube, di ka gumagawa, masarap. Nag-try ako niyan dati na ayaw ng mga bata dito. Ayaw nila pansinin. Makasave ka. Ayaw nila pansinin yung ganong flavor. Ang kalimitang hanap nila yung may chocolate, yung mga ganon. Yan, yung mango graham, cookies and cream, yan ang mga hanap nila eh. Fruit salad. Pero yung mga ganyan, may mga mais dati, mais flavor.
Kaso, karamihan sa bata ngayon gusto nila chocolate flavored. Oo, yun nga po. Chocolate ang malimit nilang hinahanap. Dahil di sila sanay sa kulay. Siguro nga na, hindi nila ano yung ganun. Nag-try na ako dati nun. Nayo, 4 hours na ako. Mag-enda ako, day. Mga fresh. Ay, wait lang. Pupuntahan ko pala to si Kailas Gaming. Wait lang po Puntahan kita dito. Ito mo nang si Marimar ang papupuntahin ko sa iyo. Tsaka si Sir Nasdi. Mga fresh po. Patok yan sa mga bata. Opo, ganyan po ang ice candy ko. Fresh na mangga. Tapos masarap nga yan. Oreo flavor. Opo. Ano daw? Fresh patok yan sa mga. Sir Nasdi, mag-play na ako sa inyo after matulog ng mga anak ko sa Yahoo. Hindi na ako mag-standby sa live ni Ma'am Nene. Chocolate yung una nang sold out kaya isa sa kape. Ayan kasi ang favorite ng mga bata, chocolate. Wait lang, puntahan ko yan music. Tapos langka. Yung avocado, mabenta rin yan dito sa akin Kaya lang, mahal po ang avocado dito 200 plus ang kilo. Wala, malulugi lang ako. Ang mahal ng avocado dito sa amin. Ganun ba? Pero, pag hinog na hinog naman yung avocado, masarap kaya, malasa din. $30, 40 na. 30 ka pa lang pala. Sarap yung lapas batchoy. Flavor nice. Lapas batchoy ice candy. Avocado flavor mayroon. Tapos isa lang na fresh ripe avocado. Ang uso ngayon, yung enjoy na yung sa ibang mga nagtitinda ng ice candy, yun po ang nilalagay nila, yung enjoy, mix, yun, tawag dun? Ikaw po, Ate Nene, ilang ka na po? Nay, ilang taong ka na daw? Ay, dalawang. Wait lang. Palit ako. Ma'am Nene, yan, 10. Bear brand ginagamit namin before. Okay din yung Alaska, pero di masyado creamy. Bear brand talaga ang mas maganda. Kasi parang bata siya sa profile picture. Akala ko 12 pa lang siya.
Saan na ba ako? Nasa 40s ka na pala. Back to teen ang feeling mo. So, aggressive ka na yan. Kalingas. Ay, ba't ganun? Go to channel. Panoorin ko tong unboxing PS4 mo, sir. Kailas Gaming. Tatapusin ko to. I-play ko lang po dito, ha. Yan. May nakakatawa din ako na experience, ate. Yung mga tinda namin na ice candy, sometimes ako ang kumakain ng palihim. Nagtataka yung ako. Ba't di siya Yun na nga sinasabi. Kinain mo na yung tubo, kinain mo pa yung puhunan. Akala ng mami mo, mabilis maubos na. SPG yung usapan nila. Mag-usap tayo kay Last Gaming. Parang bata pa po ba ako? Baby mo yon yung nasa video, ay nasa ano mo, video mo. Baby mo na po yan. Hindi na din kami nagawa SKD, inubos mo. Ako naman po, sir, dalawa yung anak ko. Yung panganay ko, yun, mahilig sa ice candy. Yung mga paninda ko, kinakain niya. Pero yung bunso ko, wala, hindi siya mahilig sa ice candy, sa Graham bar, wala. Yung panganay ko, ang malakas siyang tagakain ng tubo at puhunan. Masarap kasi, kaya pala eh. Baby mo pala po yan. Isa lang siya. Sana all my baby girl. Saan yung mga kapatid ko? Natulog na ba? Buti naman. Exit na po ako. Ay, sige na kulits. Bye-bye na. Mag-e-end na din ako. May masinsinang usapan lang si nanay at si Sir Nasdi. Basta marami ang skim milk. Smoothie talaga kainin. Ako sir, hindi naglalagay niyon. Iba at condense lang talaga ako. Pero masarap din, smooth din yung yung nagagawa kong ice candy. Hindi siya yung pag sinipsip mo, yellow na lang ang matitira. Ay, Ate Janet, shout out. May pasok, ate. Nag-abang kami ng live mo. Shoutout po sa lahat. Thank you po, Sir Kailas Gaming. Napadpad ka dito sa channel ko. Kaya pala. Di ako nakapunta sa live mo kanina, Ate Janet. Nasa school na ako nang mag-live kaya. Pangit kasi dun sa lugar namin, sa school. Pag nag-load ka, sayang din, loading lang. Dito ko work. Ingat ka po sa work, ate. Kaya na yung anak niya. Cute.
Saan kayo, ate? Ako ba? Ako po ay nasa Laguna, pero ako ay Bicolana. Di stable ang signal sa school nyo, puti ka. Una ay pangit. Kaya minsan pag may message, pag uwi ko pa nare-receive. Mag-add ka ng boost 10 para malakas. Ang ano po, Sir Nasdi. Ah. Tsaka okay na din yun kasi pag nasa school naman po ako, may mga kasama ako doon, di nauubusan ng kwento. Kaya hindi rin makakapag-cellphone. May mga kamarites ako doon hindi nauubusan ng kwento. Siguro masarap ka pati. Yan nga ang problema, hindi ako marunong magluto. Okay lang yan, at least may time ka sa ibang bagay, di puro whitey. Nakikimarites talaga ako pag nandun kami. Ang doon, pag nasa school na kami, wala nang ginawa. Magmukbang, kainan ng kainan, araw-araw nag-iisip ko ano dadalhin kinabukasan, tas marites ng marites. Kaya nakakalibang, hindi namin namamalayan. Tapos na yung 2.5 hours. Sa mga kabataan po, gusto din nila ang pastel at yama. Opo, yan ang mga hilig nila, yung matatamis. Pero man. Nay, mag-e-end na ako, Nay. 1 na. Puyat na. Maganda i-record video ang maritesan. Huwag mo na gamitin data pag-record. Mag-e-end na po ako. Thank you po sa inyong lahat dyan. Kailas Gaming, naka-play po yung video mo sa akin, ha. Thank you po sa pagdaan at pagbisita rito sa channel ko. Sir Nasdi, thank you po. Mga kapatid ko dyan, mga natulog na. Jenaline, Kulits, Ate Janet, thank you po. Ingat ka po dyan sa work. Kinang CCTV. Mag-end na po ako. 1 a.m. na dito. Bye-bye. Thank you so much. May tao pang 4 na natira. Thank you. Bye-bye. Salamat ng marami. Nay, thank you. Good night. Goodbye. Salamat.